Hawa. Ayo, pagpag. Oh, what's up mga koys? Construction worker mo tayo ngayon. Construction. Hello, what's up mga koys? Good morning. Kumusta kayo dyan? Yo. Yun. Ang laki ng katawan natin. Ang laki ng chat. So sa ngayong araw mga koys, may isa tayong construction worker. No? So alam niyo na construction worker, yun. Kung anong yung ginagawa ko, yan yung din ginagawa na. Wow. So yung mga koys, no? Sideline muna tayo ngayon habang wala tayong pang-load at para pang-upload sa YouTube. Sana supportahan nyo pa rin yung mga koys, yung mga YouTube natin, no? So ayun, yung ginagawa ko ngayon, parang nagagawa ka lang ng pandesal. Masa. Yung tinatawag dito masa, di ba? Wow. So yun, pala with cemento and balas. Yun. So dito mga koys, akala ko magaan lang yung semento. Sobrang bigat pala. So dadalhin natin ito sa bahay. Yun, dito natin dadalhin sa bahay kung saan tayo nagtatrabaho. Yun, chill lang muna, no? So naka life is sweet nga pala tayo ng t-shirt. Pero sa palagay ko ngayon hindi sweet yung kalagayan natin kasi sobrang bigat ng semento. So marami-rami pa pala yung hakutin natin. So kailangan natin tulong-tulong na. Oops, ay, chewing ko pala to. Kaya po pala to sa lahat. Hay! Opya! Yo, what's up mga koys? Kumusta? Magkakasot ang mga simento ron para natin masawa, no? What's up? Construction worker muna tayo ngayon. Woo! Okay, so karong buntag mga koy, sumuha niya itong trabaho na po. Kuya ang uyan, nagdulamig. Imo ako. Oops, okay. Kung kita mga ayagan, diri sa mga koy, yan yung tinatawag na ayagan. So, oops, ako na butangan ni be. Hindi kakabalo. Ops, diri lang. So karon gibutan ng uyan ang semento or tinatawag nating cements, charot. Ops, okay. Butang ng harina bay kay magmasa ta para natay pan. Ops, so karon ako ito masa-masa. Okay, dre. Okay ako be. Ay. Okay, kulit ko na pagmasa kay murag sakit akong likod. Okay, ang isa hayahay kay sigarilyo lang. Ops, sugas lang kamot. Okay, relax lang. Okay, ops, hinay lang. Hinay. Okay. So karon himo ta murag bulkan. Okay mo na atong trabaho. Magmasa himo ta bulkan para himo ta swimming pool gamay. Ops, tawa. Butangan na tog tubig. Taod buntangan na tog isda. Ops, di mali ni aquarium di ay. Okay, mara sana. Taalik. Okay, butangan tog masa. Muna sinugdanan kung magluto na upan. Okay, gamay na lang kulang. Ukaya pa. Hoy! So, construction worker muna tayo ngayon. Grind. Woo! Relax. Okay, bason. Kumusubig yung bason. Yun mga kuys, bas on na siya para pilitize ang simento. Gama na siya lang di basa, para mabasa. Wow, ay. Uga na bas on. Ya, pag mabasa lang upo. Lola ng pigit. Okay ba? Kaya kayo, dumul dito na. Uga, basko. Pagbasa. Pagbasa. What's up, boys? May hapon. Kumusta kayo dyan? Hapon na dyan, kayo. Wala naman. Hapon ta diri. Pangaran niya itong content. Kaya mga boys, ito lang muna yung content natin. No?
So tumutulong na tayo dito sa constructions. Buhay Construction, shout out sa inyo dyan. So ito yung mga bahay din dito sa amin, yun, no? Usap, mga bahay-bahay ba, yun, mga mga balas, yun, simyento, south. So dyan lang matutulog ba, pues dyan lang matutulog, no? Hindi na uuwi sa bahay kasi lockdown na dito sa amin yan. Lockdown na mga boys. Lockdown na naman ulit. Yun. Yawn. Gamay na mga boys. Kuntiis na lang. Relax, mens. Ngit, no? Alum-um ba? Alum-um. Alum-umens. Uy. Sa bihang di mo kay pisik man. Yung sap mga boys. Balin. Work hard. Grind. Relax lang. So, what's up mga boys? Good afternoon. Yun, pauwi na tayo. Galing tayo doon sa na tutulong tayo sa sa construction. Yun, sideline lang, tulong na tayo doon. Ay. Siyempre yung buhay yun. Yung oras natin 5:42. Mag-aalas 6 na. Maraming salamat sa pagsama mga boys. So sa ngayon, ito lang muna yung mako-content natin, video natin. Kumusta kayo dyan mga boys? Kanina sobrang lakas ng ulan. Kaya yun. So yun mga guys, pauwi na tayo. Maraming salamat sa pagsama, no? So abangan nyo yung mga susunod nating vlog kasi mayroon tayong gagawin. Sana matuloy. Abangan nyo lang mga guys. So huwag nyo kalimutan mag-like, share at subscribe, diba? So maraming salamat sa inyo talaga mga guys. Yun, kasi nahihirapan kasi tayo ngayon dito sa amin, no? Kasi nga lockdown na naman kami dito, so mahirap, no? Color coding kasi kami ngayon, color coding. So kung anong kulay yung nasa sayo, so saka kalalabas. So sa isang every 1 week, dalawang beses ka lang lalabas. So yun, nahihirapan yung tao rin dito, no? So mga boys, dito na tayo. Dadaan naman tayo sa sakahan natin. Yun. So mga boys, stay safe lang tayo, no? Stay safe lang tayo, stay humble. God bless ating lahat. Huwag niyong kalimutan i-subscribe lahat ng YouTuber. Shout out Ed Serrado Cana. Shout out sa Quiz. Shout out Mamaling. Itong kanilang bahay, Mamaling. Mga kapitbahay namin dito. Maraming salamat sa inyo lahat mga Quiz. So pauwi na tayo. Stay safe, God bless. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe.
Yo, what's up mga koy? Kumusta? Magkakos itong mga simento ron para natin masawa, no? What's up? Mag-construct sa tarong construction worker muna tayo ngayon. Woo!